Alright mga bay, Born to be Ride, it's here again. So, quick review natin si Dominar 400, saan siya galing, anong kinalaman niya kay Kawasaki at kay KTM. So, si Dominar 400 ay nagmula sa bansang India at ang kanyang manufacturer ay Bajaj. So, nagkaroon sila ng tie-up ni Kawasaki para magkaroon ng negosyo, kumbaga ba, para more income, more kita. So, naging assembly ni Bajaj si Dominar 400 dito sa Pilipinas ay Kawasaki, at yun na rin ang nagbenta, si Kawasaki na rin. So ang assembly nito ay si Kawasaki, kaya maaasahan, matibay at long lasting din itong motor nito, dahil alam naman natin si Kawasaki ay kilalang kilala sa buong mundo. Alright, no? So si KTM naman mga bay, ano ang kinalaman ni KTM dito kay Dominar 400? Si KTM, ang kanyang manufacturer sa bansang India ay Bajaj, no? Si Bajaj ang bumuo ng KTM doon sa bansang India. So ginamit na rin ni Bajaj ang makina ni KTM para isalpak dito kay Dominar. Ayun. And then at taong 2018, unang lumapag itong Dominar 400 dito sa atin, no? Hindi siya masyadong nag-click yung kanyang version 1 dahil nagkaroon ng konting issues sa papel, dahil hindi naging legal expressway, o kaya naman hindi talaga literal na naging 400 sa kanyang papel itong Dominar 400. Itong unit natin ay B2 na ito. So wala nang problema, talagang 400cc na ito sa papel. Ito yung big bike na parang hindi big bike. Bakit? Dahil ang kanyang makina ay meron lamang itong 373cc, kagaya lang din ni Duke 390, no? Ito ay may lakas na horsepower na 39 horsepower, no? So malakas na rin talaga. Ayan, at meron itong single overhead cam pero 4 valve, liquid cooled. Wala nang problema pagdating sa mga long distance. Hindi ka na mangangamba pagdating sa mga overheat dahil liquid cooled na nga ito. May iron tong 6 na cambio, slipper clutch, at napaka-torquey ng kanyang sipa. Bawat cambio, bawat arangkada, napaka-torquey niya. Ayan, so may lapad naman tong gulong na 110 70 by 70 naman sa harap. At yung sa likod naman ay 150 60 by 70 naman yung sa likod. So, features dual ABS na rin ito, no? Napaka-accurate ng kanyang ABS, no? Malakas ang preno dahil napakalaki din ng kanyang disc brake sa harap, no? Yung plate na yun, no? Laki, oh. So, kampante ako, nasubo ko na yung ABS na ito, no? Napaka-accurate, gumagana ng maganda. So, matataba ang shock, no? Yan. So, this bike para siyang touring adventure, no? Touring adventure. Ayun, oh, touring sport. Pero para sa akin touring adventure siya. Konting bago lang, para na siyang pang adventure bike. Pwede na siyang isabak sa mga off-road dahil may katangkaran na itong bike na ito, no? 5'6 ang height ko, 5'6 ang height ko, pero tipto ako ng konti. Nilowered ko na nga ng konti yan, no? Mga 1 inch ang binaba, no? So pagdating naman dito sa kanyang panel, meron itong full digital. Ayan. So napaka basic lang ang nandyan. Digital lang talaga siya. Dalawang dito yung mga nyo, check engine, ABS, side stand, no, temperature, battery. Dito naman dito mo rin ma-monitor yung takbo mo, RPM, odometer, no. Meron din siyang time, may orasan din, fuel gauge. So pagdating sa mga button niya, napaka basic, kagaya lang din sa mga underbone na bike. So ang nakakatuwa dito, umiilaw tong dito, no. Kahit na gabi, kitang kita mo kung saan ka pipindot. Ayan, so neutral, oil gauge. Ayan, so basic. So tank capacity, meron itong 13 liters na swak na rin pang long drive, no. Malayo-layo na ang mararating daw na 13 liters, no. Pwede na ibiyahe ng Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, ang pagdating sa kanyang mga ilaw naman ay full LED lahat. Brake light, tail light, headlight, high beam, low beam. Ayan, so ang sprocket naman niya mga bay, meron itong lapad na meron itong bilang na 1445, so malaki, no.
Halos kasing lakas siya dun sa 650 natin dati. So ang swing arms niya malapad mga bay. Kung mapapansin nyo, mahaba itong bike na ito, no? Kung i-compare mo sa ibang big bike na mas malaki sa kanya, halos magkasing haba sila or mas mahaba pa itong Dominar. Ayan, so monoshock sa likod. Ayun. May built-in na cross guard. Slipper clutch, ibig sabihin ng slipper clutch, madaling ipasok ang cambio, malambot ng clutch. Ayan, so wala kang gargal na maririnig. So ayan, ABS. So napakaganda rin ng Araro, no. So itong blue na ito mga bay ay limited lang, no. Madalang ka makakita ng blue. Lalong-lalo na yung bagong version nga na UG. Dominar UG, halos itim lang ang lumalabas. So napakalaki ng headlight niya, napakalaki ng mukha. Ayan. So this bike, napaka-perfect na ito pagdating sa mga daily use dahil magaan, matipid, madali siyang imaniobra. And then napakadali niyang isingit pagdating sa mga traffic. So perfect na perfect dahil low maintenance. Low maintenance pero nandun pa rin yung power at pwede sa expressway. Pwedeng pang araw-araw mong gamitin. And then isa sa pinakamura na legal expressway na mabibili mo sa market, no, Dominar 400. Ayan, so downside sa kanya mga bay, yung kanyang vibration dito sa handle. Ramdam na ramdam mo yung vibration dahil single piston and then meron siyang napakalaking bore kaya nagkakaroon siya ng vibration. And then yung kanyang RPM medyo mababa, no, 9,000 RPM sagad na. Kung meron man tayong nakikita sa iba na umaabot ng 10 or 11, siguro remap na yon. Top speed around 150 to 160. Ang iba naman ay nagpalit lang ng sprocket, kaya nang tumukod ang takbo. O nagliliit lang, nag-high speed. Meron pa akong napanood na nagpalit lang ng gulong at mags na mula sa NS 200 na nakababatang kapatid nito, no. And then high speed na yung kanyang sprocket, no, 38 teeth na. High speed na, no. Kaya nakita ko pa nga umaabot ng 200 ang takbo niya or 199. No, ayun, ito lang masasabi ko kay Dominar 400. So perfect na perfect para sa gustong magkaroon ng big bike o kaya naman pwede sa expressway. Isa na si Dominar sa mga recommend ko para makaranas, makasubok, pumasok sa expressway at magkaroon ng big bike at magkaroon ng bagong kaibigan. So alright, ayun lang ang masasabi ko mga bay. Peace po sa inyo lahat. Ito nga pala si Born to Bride.